Radong hindi bad trip. 3 oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team. Maras Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kung si Chris Aquino noon ay nakapagsasabi ng amoy ulam na ba kayo? Ako naman, ang tanong ko, amoy luom na ba kayo? Ano ba yan? Kuya, amoy mo nga muna yung damit mo. O amoy mo yung mga singit-singit, baka kasi mamaya kinuha mo kagad sa sampayan, alam mong di pa natutuyo. Or baka hindi ikaw yung naaamoy mo, baka yang katabi mo. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga nabanggit ko, sa sobrang inis ko talaga. Well, sige, let's give it a tolerable pa yung inis ko. Nung nakaamoy ako kanina na sobrang sikat na bread shop sa isang mall, ayoko mag-name drop At nung naamoy ko, nagulat ako na amoy luom ang kanilang tray. Ay, kung hindi lang masarap ang tinapay nyo, hindi na ako ulit bibalik sa inyo. Pero speaking about luom, or talking about luom, sige nga, pag-usapan natin yung trip na yan. Kasi minsan hindi tayo aware kung saan nga ba nanggagaling yung luom na yan. Bukod sa pagkakaroon ng mga damit na hindi nalabhan ng maayos, o kaya yung mga damit na kaagad pinabi mo na para bang may magnanakaw na kapitbahay nyo. Sabi nga raw dito sa aking research, hinahanap ko nga, sabi ko, what is the English of luom? Ang nakalagay lang dito is molds. So, sabi rito, luom, it is a musty, damp, and unhygienic due to trap moisture and poor drying. O diba? Ganun pala yun. Kapag may mga bagay kang hindi napupunasan ng maayos. For example, syempre, bukod dun sa train na kinaiinisan ko, at bukod din dun sa damit na kapag kinukuha mo kaagad, ewan ko sa ba't nagmamadali ka. One example din is kapag lumabas ka ng bahay tas biglang umulan, tapos sinuot mo yung sapatos mo, tapos tinanggal mo yung medyas. Basic. Diba? Alam mo kapag ganun nangangamoy maasim na hindi mo maintindihan, na parang amoy kilikili, na amoy balat ng, basta may balat. Ikaw na mag-isip kung saang parte ng balat yon. Pero medyo kadiri rin, no? So, may mga ways tayo kung paano natin maiiwasan yan. Na syempre, basic naman. Tip number 1, kung ikaw ay medyo ayaw mo na ng mga luom-luom na ganyan at nakakaramdam ka na tama na puro bakterya na ang aking katawan, is tip number 1, hayaan mo siyang matuyo sa araw. Oo, whether damit yan, tray man yan, sapatos mo yan, at kung may darating na araw na tag-ulan, bihayaan mo muna siya sa labas. Ako actually, ang ginagawa ko dyan, kung kunwari yung panahon is talagang hindi natin maiiwasan since rainy season naman talaga lagi sa Pilipinas, kumukuha ako ng blower. Oo, yung blower na yun, yung ginagamit ko sa ulo, pwede mo rin siyang gamitin sa sapatos mo, gamitin mo yung hot function. Diba? Para at least kahit papaano na mimimik niya yung init ng araw. At para pag sinuot mo, syempre, hindi naman dugyot, be. Diba? Bukod sa ayaw natin mamaho sa ating mga isasakay na pasahero, syempre gusto rin natin na medyo proper and well hygiene tayo araw-araw. Ano? Alam mo ba, naniniwala ako kapag mabango ka, malayo ang mararating mo sa buhay. Sige nga, name a person na mabaho, na malayo ang narating sa buhay.
Well, meron naman. Pero syempre, at the end of the season na ganon, syempre may pagbabago yun. Nagpabango rin yun kasi nga yumaman na siya. Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang at marami pa akong tips na pwedeng ibigay para dyan sa nangluluong mong kasuutan. Ako'y magbabalik, but for now, syempre, makinig ka muna ng feel good music habang nagpapawis. Okay. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro!